Hello Madrid Nation! So once again, I am Erica, Miss Madrid 2023, and today nandito tayo ngayon sa Potion Project, an animal and adoption center located at San Jose del Monte, Bulacan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tumutok lang kayo hanggang sa dulo ng video na to para malaman natin ang mga kaganapan natin for today. Tara, nandito yung mga kasama natin for today's video. Si Miss Joanna, hi Miss Joanna, and si Miss Cindy. Hi Miss Cindy. Miss Sheila, hello po. Hello. Miss Beverly and Ma'am Anita. Ayan. So tanungin natin yung mga kasama natin for today kung ano ba yung una nilang na-feel nung pagbaba nila dito sa Potion Project. Miss Beverly, since kayo po yung nag-invite sa amin dito, ano po yung unang feeling ninyo pagbaba nyo ng van and nakita nyo yung facility dito sa Potion Project? Actually, I'm very happy na may ganitong outreach program na ginawa si BPI. I think this is just the start para ma-reach natin yung mga dogs na need ng help, especially yung mga stray dogs. So, I'm very happy and excited sa magiging activities today. Yes, tsaka parang pagkapasok namin seeing the dog, ayan, ang cute nila. So, excited na kaming ma-meet sila. Thank you, Miss Beverly. Tanungin natin si Miss Erica. Miss Erica, meron ka rin bang aso? Yes, meron kaming alagang aso sa bahay. Ang pangalan niya ay Borlog. Borlog. So, Pili ko pa tulugin yun. Yes, and sobrang ligalig niyang dog. So, I think parang sobrang happy ko na part ako ng ganitong klaseng event or parang program. And parang sa akin, ginagawa ko din siya para sa dog ko na nandun sa house. Kasi inadapt lang din namin siya. Tayo po ngayon ay narito sa Potion Project Shelter na kung saan po ay walang patumanggang pagpapasalamat sa mga donation at pag-aabala sa inyo. Sabi, ano nga ba ang Potion Project? Ang Potion Project ay isang shelter na nangangalaga ng mga asong gala. Ang amin po mga aso ay vaccinated, wala tayong dapat alalahanin. Ang anumang bagay na nais nyong itanong ay isasalaysay sa inyo ng inyong tagapaglingkod na caretaker, ang iba't ibang katangian ng aming mga aso. Hi guys! So nakapasok na kami ngayon dito sa loob ng center. And correction, 200 plus pala yung dogs. And meron din silang mga puppies. Nag-start si Potion last 2018. 5 years na rin siya ngayon. Pero bago naman ito nag-start, meron na rin naman na unang Potion Project dun sa Bacolod. So after nun, ilang months lang, dito naman sa Bulacan, itinayo si Potion Project para naman yung ibang mga in-needs na aso is ma-rescue at matulungan ni Mrs. Malu. Tayo ng ilan nating kasama kung kamusta so far ang experience nila dito sa loob ng center. Miss Joanna! Hi Miss Joanna! So nakita ko kasi kanina na isa ka sa mga sinasalubong ng dogs. So kamusta so far yung experience mo dito? Grabe, nakaka-enjoy. Ang saya pala ng ganitong feeling kasi first time ko din talaga magpunta sa isang shelter. Tapos ganito pa yung bubungad sa akin. Ang saya, napaka-warm ng welcome ng mga dogs dito sa shelter na to. Ang saya-saya! Actually, hindi ko in-expect na ganito pa yung mga dogs dito. Feeling ko mas malusog sila sa akin. Ang tataba nila! Halata pong naaalagaan silang mabuti. First of all, Miss Michi, thank you so much po sa pag-invite dito. And tanong po namin sa inyo, kamusta so far po yung experience nyo dito sa loob ng shelter? Well, very fulfilling. So, very different siya sa ginagawa natin daily, di ba? Ito yung mga pang-balance natin sa buhay. At the same time, ito yung giving back sa community. Okay, so, hi Miss Karen! Hi. Kamusta po kayo so far? Touch. Literal. Tinouch ako ng mga dogs. Yes. So, isa kasi si Miss Karen sa tinumog ng mga dogs kanina. So, hindi lang taon dumudumog kay Miss Karen because sobrang ganda niyo po. Wow. Parang look-alike na daw tayo. Ay, so thank you po. Magkamukha pa na tayo. So, my question po is, kamusta po yung overall experience na naging part po kayo ng project na ito or program na ito? It's also a passion for me to just love dogs. So whenever I see mga dogs na naglalakad kung saan-saan, it worries me kasi wala silang bahay.
I'm a dog lover, but I only have one pet. Talaga, I give my world to him. So, I hope that people would give the same for the dogs here. And mukha naman, they're, you know, the people here are giving them love. Pero iba talaga pag nasa bahay ang isang aso. So, I hope you guys treat your pets as family, and these are babies that are wanting parents. So, I hope you're cautioned enough to, like, you know, love them. Okay, thank you so much, Miss Karen. I hope sobrang dami pang maging ganitong center para sa mga dogs na nangangailangan ng pag-aalaga nating mga tao. Process ng adoption nyo, matagal po ba? Madali lang naman ang process ng adoption namin. Basta once na nag-apply kayo ngayon, at may available kaming pwede mag-interview, sa phone interview lang naman, ayun, pagka nag-okay na, pwede mo nakuhain si dog. Bina-background check nyo rin po? Yes, ma'am. Background check, then pinagsesend din namin ng mga photos ng bahay nila, yung bakuran nila. Para naman, pagdating sa kanila ng hayop, safe siya, hindi siya makatakas, di ba? Kasi syempre, galing na rin naman talaga sila sa labas. Tapos dadalhin sa inyo, mawawala lang. Yes, diba? inalagaan ng mabuti sa shelter. Inalagaan. Di sana kung alam namin, hindi na namin inalis dito. Di dito na lang siya. Pero napansin ko talaga, Miss Rachel, sobrang tataba and healthy ng mga dogs. So ano po mga tip ninyo sa mga may alagang dogs kung paano nila mapapanatiling healthy ang kanilang mga alaga? Ayun, so magandang question. Unang-una talaga is kapon. Kailangan ipakapon ng aso kasi once na nakapon sila, nababawasan yung aggressive nila, bumabait sila, nagiging tame talaga. Tapos nagiging healthy ang fur nila, yung mga balahibo nila. Let's donate sa mga shelters na katulad nito. Para din po sa mga rescued namin ng mga hayop, mga dogs and cats. Mag-donate po tayo para po makatulong tayo. Hindi man po monetary, pero pwede rin po dog food. May mga wishlist naman po kami sa website, so pwede nyo po i-visit si Potion Project para po maka-help tayo. Meron po ba kayo dito mga alagang cat? Meron kami alagang cats dito. Naka-isolate sila, naka-separate sila, may cattery silang sarili. Kasi alam naman natin na magkaaway ang aso at pusa. Yes. So pupuntahan namin ang mga cats. Busy siya maglinis ng self niya. Alam nyo ba guys, trivia about cats, kaya nilang linisin yung sarili nila. Tama po, di ba yun yung tinatawag natin na pag-groom. And kung may makita kayong cat sa street na marumi na, that's because dehydrated na sila. Kasi ginagamit nila ng panlinis ng sarili nila ay sarili nilang laway or saliva. So, ugaliin natin na magpainom ng mga cats. Ay, friendly nga siya! Payag siya magtahawa. Friendly? Nakalabas yung dila niya. Ito po. One, two, three. Ang cute! Ang cute nila! Ang ganda! Ganda yung alaga mo? Hindi po mga puspin lang. Ito din yung bago yata ito ang taba niya Opo. Ito yung masungit. Ay, masungit daw yan. Hello. Hello. Ayan, wag naman grumpy. Siya yun. Sinugod. Kaya siya nagkaroon na phobia siya. Anong masasabi mo, Miss Erica, sa mga black na cats? Sabi nila ayaw nila mag-alaga kasi. Actually, meron akong 3 black na cats. Pero isa dun sa kanila yung kakulay niya talaga, yung pinaka-plain na cats. And sa tingin ko, wala yan sa color, nasa pag-aalaga yan. Walang malas at swerting pusa para sa akin. Lahat sila deserve na alagaan.
So, hi guys! Nandito na kami ngayon sa Quezon City office galing sa Potion Project para sa outreach program. And i-share ko lang sa inyo na yung experience ko ay sobrang saya and sobrang nakakataba ng puso na makita ang mga rescue dogs natin doon na talagang naaalagaan at may mga taong tumutulong pa rin sa kanila. Also, may message para sa mga nanonood ngayon ay it's true what they say na if you cannot feed them, at least don't do anything para saktan sila. Kasi kung tayo mga tao, deserve natin ng safe na environment para tirhan, ganun din ang ating mga aso, pusa at lahat ng hayop sa mundo. And again, nakita nyo naman na lahat sila ay may mga safe na tulugan, pagkain, everyday na nakakain. So sa nanonood ng video na to, if you want to extend your hand para tulungan ang ating mga rescue animals sa Potion Project, just visit their Facebook page, Potion Project, and nandun yung mga contact number kung saan pwede kayo mag-inquire para tumulong sa kanila. Also, this outreach program would not be possible without PPI, Madrid employees, and Constantino Law Firm. Again, thank you so much for this experience, and may you continue to support our social media platforms in Facebook, TikTok, and especially in YouTube. Bye!